And yes, one more katoto. So, good afternoon everyone. And this time, and for this video, ayan, so, biyahe kami papuntang Talungo, Davao City. Okay, so doon po tayo mag-event. Ayan, so yung venue po natin is poolside. Ayan, so, yung pangalan nga pala ng venue is Charming Apartel with swimming pool. Ayan. So, kasama nga pala si Junel, yung side mirror natin, nabasag mga katoto. Dahil ang pag-side stand ko kanina, hindi mayos pag-side stand, kaya natumba. Ayan, sa kanon, basag. Ayan siya nga, bibili natin ng bago mga katoto. Sana hindi tayo parahin ng enforcer. Ay, pag pinara tayo, automatic may violation to. Sana walang mga enforcer. Siya nga pala, dito tayo dadaan sa sa Bunawan. Sa mga hindi pa po nakadaan ng Bunawan, yung dulo ng Bunawan, doon sa doon sa may buhangin yan, tagos sa buhangin pala. So update ko na lang kayo pagdating natin ng Bunawan mga katoto. Yes man mga katoto, so dito na tayo sa Bunawan. Dito tayo dadaan sa kanan, ayan. Diretso or tagos to ng buhangin. Pagliko mo naman sa kanan. Hey Karen, mas maganda kasi dito mga katoto, kasi hindi masyadong traffic. Pag doon ka dadaan sa sentro or highways, sobrang traffic, lalo na ngayon kahit ang oras. Yan tayo dadaan katoto, pakaliwa. Yan ang ginagawa mo dyan. Ito, dire-diretso na ito mga katoto. Tagos na to ng buhangin. A few inches later. Ano? Handles. Hindi ka naging bilay. Okay, lagi full. Lahit mo niya. Nagurot sa full. Taas ko lang full, no? Ay, dali si Rovinio full. Batang mata. Ayo. Mama nga po. Kami itong clown po. Sige lang po, ma'am. Asa lapit lang gamit mo nun? Kaya ba? Yan lang sila sa doon po. Kaya na lang? Baka po dito prepare, sir. Wala pa. Okay na po, ma'am. Tanda lang eh.